Ano magluluto si Migo ng disaster daw yan. Yan. Tanglad muna sa ilalim. Tanglad daw muna sa ilalim. Tapos paglalagay ito sa ilalim. Nandito nga lang pala kami guys sa Quezon City Quezon City lang kami. Sa may Tomas Morato. Tomas Morato. Ang ganda ng kitchen namin, laki. Sa tapat ng nung babol. Ang laki ng kitchen namin. Sabi mo na isa. Ang laki ng sibuyas, Migo. No? Ang laki ng sibuyas. Hindi na Mga giant na sibuyas. kasi po isang masarap yan. Dapat may paminta. Ito, Halo na yan. ganito kayang talong, may magkakagusto dito. Kaya ganyan pa kami ang talong mo. Ano to? Meron din yan sa Pilipinas. Sino may gustong gandong talong? Yan ang hilig ng mga tigo. Ano po? Disaster na po? Sige, aluhin lang natin yun. Sige, sama ko. Tawag ni Migo dyan, disaster. Hindi ko alam kung bakit siya disaster. Sa kuan, sa disaster kasi pag nagda-diet ka, ma-disaster talaga. Masisira yung diet mo pala, kaya tinawag daw na disaster. Kasi may union, ay union. Awal. Tama na si Paul. Ganado na Paul. Daming gulay, Migo, anong tawag yun sa pinagbabaran mo? Ano yan? Ayan na. Lahat ng masalap. Ayan. Sigin masalap. Yan. Yan yung secret, sauce. Pang masisira talaga diet mo dito. Disaster talaga. Ayan na, ayan na. Yan natin, sure na yun. Yun, pinasok na ni Migo. Ayun na. Doon na siya sa loob. Yan yung disaster ni Migo. Oh my God! Wow! Yan na. Disaster na. Yan na yung disaster.